Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo ako magluto ng creamy Sipo egg kapampangan version. Una mamshi, magprito ng sweet ham. Pangalawa mamshi, balatan ng hipon. At iset aside ang ulo ng hipon, lagyan ng mainit na tubig mamshi. Ayan, pwede na magisa ng butter at lutuin ang hipon. Ayan, halo-haloin hanggang maluto mamshi. Isunod ang mushroom. May nabibili dyan sa supermarket, nakakat na, mamshi. Ayan, pwede na magisa ng bawang at sibuyas. Ayan, lagyan ng konting butter. Isunod, mamshi, ang mixed vegetables. Meron din nabibili sa supermarket. Maglagay ng konti at lutuin ng mga 5 minutes. Sunod, mamshi, lusawin ang nor cream of mushroom powder sa tubig na may hipon na nilagyan ko ng mainit na tubig. Siguraduhin tunaw, mamshi. Ayan, next po, pwede na maglagay ang mais. Mas masarap, maraming mais, mamshi. Ang sunod, mamshi, siguraduhin mahina ang apoy. Ilagay na ang nalusaw na cream of mushroom. Halo-haluin lang ito, mamshi, at lagyan ng konting tubig. Maglagay ng konting paminta at pwede na ilagay, mamshi, ang evaporated milk at ang Nestle cream, mamshi. Halo-haluin lang at lutuin ng mga 5 minutes. Pwede nang ilagay ang mushroom, ang nalutong ham, hipon, and itlog na pugo na naluto. Pakulon ulit ito, mamshi, ng 5 minutes. Ayan, halo-haluin lang, mamshi. O diba, mamshi, napakadali lang. Ayun lang po. Thank you for watching. Bye!